lang ako ha. Wala lagi, lay lang yan, nag-5 Aigo. Aigo. So yo, what's up mga kabulol? So it's nice to be back. Nagbabalik na lang po si Kabulol. Ilang days tayo hindi nakapag-update, hindi nakapag-upload ng videos dahil busy po tayo. So ngayon guys, sa for today's video guys, ipapakita ko sa inyo isa sa mga katanungan ng isang solid nating viewers na si Sir, nakalimutan ko yung pangalan, nilalagay ko na lang siya rito. For today's video, bulol na naman si Kabulol. For today's video guys, pag-uusapan natin kung nakalimutan sahod na natitira sa amin. Sa tuwing nagsasahod daw po kami, actually matagal na po itong tinatanong ng mga ilan nating nakasubaybay sa mga video natin. So hindi ko lang laging nagagawa ng content kasi nagawa na natin yun sa iba nating mga video na naisisingit ko, na i-explain ko kung magkano po yung natitira. Pero siyempre alam nyo naman, malakas po kayo kay Kabulol kaya... Malinaw itong ipapaliwanag ni Kabulol, so abangan nyo po. Siya nga pala mga Kabulol, bago po ang lahat sa mga nakaka-relate at nakaka... panood ng mga video ko, kung sa tingin po nyo nakakatulong yung mga video na ginagawa ni Kabulol, baka naman pong mapindot nyo na po yung mahiwagang subscribe button dyan, tsaka yung notification bell lagay nyo po sa all para ma-notify ko po kayo every time na may bago tayong videos na ina-upload, kung nakakatulong at nagugustuhan po ninyo. At syempre huwag nyo pong kalimutan i-like na rin po yung mga video na ginagawa natin, malaking tulong na po sa ating channel yon. At road to 10k na po tayo. So maraming salamat. Kung hindi po sa inyo, walang Christoph TV channel po. So magpatuloy po tayo sa topic natin at sa mga naghihintay ng shoutout. So baka ito nang hinihintay po ninyo, inaabangan po ninyo. Pasensya na sa mga nagpapa-shoutout. Minsan hindi ko po kayo na-shoutout sa video kung saan po kayo nag-comment. Meaning, yung iba dun na late post lang po o late upload lang po. Kaya automatic ma-notice po kayo o marinig nyo yung pangalan nyo sa susunod na video na gagawin natin. So baka kasi yung iba sa inyo naghihintay po ng shoutout nila. So yun guys, abangan nyo. Baka isa ka na sa ma-shoutout, i-shoutout ko kayo sa dulo ng video natin to. So mag-proceed na tayo sa ating topic for today. Next ko lang po yung araw. Tingnan nyo, malubog na. So kulay orange. So spring na po dito, hindi na ganong malamig. Guys, nandito na naman po tayo sa paborito natin lugar. Kahit na medyo makalat at madaming damo-damo. So ayos lang yan. Ito yung factory, nasa taas ako. Yung kasama ko nando doon, nag-aayos siya ng e-bike niya. So guys, eto na. So, kakasahod lang namin ngayon, eksakto. Ito yung face lift ko doon. Inalagay ko po sa screen para mas malinaw. Ayan po yung face lift ko, ilalagay ko po sa screen para mas malinaw po. Ayan po. 2023. Bale, ayan po mga kaltas ni Kabulol kung nakikita nyo. So guys, sa mga nandito po, o papunta pa lang, ang sahod po dito sa South Korea monthly po, hindi po kinsenas ha, monthly. Ibig sabihin may every 5, every 10, every 20, every katapusan, iba-iba po. Basta one month po, every one month po ang policy ng mga sadyang nim dito na nagbibigay sila ng sahod. Tapos ang sahod natin, para mas malinaw, magbabase na lang po tayo sa ating minimum. Yung minimum wage ngayon ng mga bagong aspirant na bagong dating dito, nasa around 2 million plus. So 2 million na lang yung basic muna yung pag-uusapan natin. Huwag na natin isama yung butal. Yun yung 2 million na yun, yung walang overtime yun guys ha. Dito kasi kapag nagsahod ka, ang dami mong binabayaran. Kung bagong dating ka dito, obligado kang magbayad ng Samsung. Yung Samsung na tinatawag, yun yung guaranteed departure insurance yata ang tawag dun. Guaranteed departure. Yun yung kung halimbawa di mo magustuhan yung company mo, emergency o accidentally, mapauwi ka ng Pilipinas, wala kang pera, secure yung pambili mo ng ticket. Yun yung 400,000 mo na kakaltasin sa'yo pag nandito ka na sa unang sahod mo pa lang. Yung iba namang company, medyo hinuhulugan nila 200 every month, 100, may 200 hanggang matapos mo yung 400. But marerepan mo yan, makukuha mo yan pag uwi mo, pag natapos mo yung kontrata mo rito. Refundable siya.
Yung iba dyan baka kasi nagtataka but para sa inyong 400 na yun. So, para mas malinaw na. Tapos, pag nandito na kayo, ang kinakatas po nila sa inyo, yung tinatawag na kukminyong gum. Yung kukminyong gum na yun, maganda yan. Panalo, panalong, panalo, wala tayong talo dyan. Kung magkano yung inuhulugan mo ng kukminyong gum sa kada sahod mo, kinakatas sa'yo, let's say, example, 100,000 won, 100,000 din yung babayaran ng hango mo, 1 plus 1 siya. So, bale, every month, meron kang monthly contribution na 200,000. So, ang pagbabayad niya mo, hindi yata monthly, alam ko, quarterly, every 3 months, yung updated. Pero, naka-record yun sa mismong kukminyong gum, sa NPS. Ilalagay ko dito yung number, just in case na may interesadong kunin yung number ng NPS dito, pwede kayong tumawag, may sasagot na operator, itatransfer nila kayo sa Pilipinas, sa Pilipino na nagtatrabaho sa kukminyong gum, at talagang designated siya sa mga foreign workers na katulad natin para mas maintindihan natin. So, magtatagalog siya. So, pwede yung tanong sa kanya kung nagbabayad yung amo mo o hindi. Kasi, pwede mo siyang ireklamo kung hindi siya nagbabayad. Maraming na napapaano dito, saradong company pag hindi sila nagbabayad ng tamang kukminyong gum sa mga empleyado so, nila. So, ito guys, isasample ko na yung payslip ko, i-reveal ko na na. Yung kukminyong gum ko dito, ang kaltas ko dito every month, nagbabago-bago siya, depende sa laki ng sahod mo. Yung kaltas ko dito, nakalagay ko kukminyong gum, ito yung 163,366. Yun ang kaltas ko na. Tapos, meron pa. Hindi ko mapaliwanag na samot-saring kinakaltas sa amin mga pohom, mga insurance na to. Kung ito, guyong pohom. Yung guyong pohom ko, nasa 6,535. And then, yung ano ko naman, yung Changi, yung Kangang Pohom, Kangkang Pohom, nasa 128,696. Tapos, yung gisuksa namin, nagbabayad kami ng bahay, 60,000. So, dumako tayo dun sa kabila, yung Jangi Uyong Buhom, wala kami. Yung Hakji Gumsang Hanmek, wala kami nun. Kabul Gup, yung cash advance. Tapos ito, yung Sudukse, meron kaming 163,920 na kaltas. Sa akin lang to. Tapos yung Kukminyong Gum Jiwon Gum, na doble lang, 163,920. Tapos yung isa naman na Gowi Gongsek, 131,300. Tapos sa pangalawa naman, Nong Tekse, ang dami kong kaltas guys, 16,390. Bale, ang total na kaltas ni Kabulol is 670,207. Yung minimum sweldo ko na 2,315,720 sa kabuo na pinasok ko na kasama na yung overtime doon at saka yung holiday pag Sabado. Bale, ang gross na sinahod ko is 3,761,660,000. Ganun siya kalaki. Pero ang laki din ng kaltas. So, ang natira na lang is 3,091,453. So, in-example ko, inalimbawa ko itong payslip ko guys. No? So, alimbawa dito, yung basic mo nga, sabi ko 2 million siya. Ilalas mo lahat ng mga kinakaltas sa'yo. But noted guys, ang kaltasan nila rito talagang hindi mo pwedeng ipakiusap na wag mo nang kaltasin. Talagang kakaltasin nila yan. Although hindi natin naiintindihan, hindi namin naiintindihan kung para sa yung mga iba, ang dami mga binabayaran po mo, insurance. The more na lumalaki yung sahod mo, the more na lumalaki rin yung kaltas mo. Ganun po yun. The more na maliit yung sahod mo, siyempre maliit lang din naman yung kinakaltas sa'yo. So kami, siyempre, pag na nakapag trabaho kami ng isang buwan, bale nakakapagdagdag talaga sa laki na sahod namin yung overtime. Kasi kung walang overtime, walang mangyayari. Basic lang talaga ang sasahurin mo. Siyempre sa katulad namin, yung kasing masasobra mo dito, pag nagtrabaho ka rito, hindi ko masasabi talaga na, hindi ko mapipredict kung talaga magkano yung matitira sa'yo o natatabi mo. Depende yan sa usage mo, sa mga sweldo mo, sa paggamit mo ng pera mo. Kasi iba-iba yung gusto natin, di ba? Mayroon iba-iba yung demand natin, iba-iba yung gusto nating mangyari sa sahod natin, kung saan natin dadalhin. Tulad ko, may binabayaran ako na sasakyan, kumuha ko ng installment, nag-loan ako ng car loan, may binabayaran ako, pero matatapos na. O, siyempre, may pinapaaral akong college. College na pala. So, mayroon din akong elementary, may internet, kuryente, tubig. O,
grocery, yung nanay ko binibigyan. Kaya depende yan, guys. So, yung matitira sa iyo, ikaw lang ang makakapagsabi kung magkano. Pero ito yung karamihan na nangyayari dito sa South Korea sa mga kagaya naming OFW. Bale yung basic na sweldo namin, doon kami kumukuha ng pampadala sa Pilipinas o sila. Doon sila kumukuha ng pampadala sa, talaga sa Pilipinas. Kasama ng kaltas. Bale ang natitira lang sa kanila, yun yung in-overtime nila. Malaki rin yun. Kung malaki yung overtime nila, malaki rin yung masasave nila. Pero, kagaya na sabi ko, yung sahod nila rito talaga, malaki yung sahod din, malaki rin yung mataas din yung mga bilihin dito. Triple yung taas. Imagine guys, yung 20 kilo na bigas dito, mabibili mo siya ng 60,000 won or 50,000 won. Sa pera natin sa Pilipinas, almost nasa 2,500 na yon. 20 kilo lang yon. Pero sa Pilipinas, 25 kilo na bigas, makakabili ka ng around 1,700 o 1,900 na bigas. Ang sarap na bigas nun sa atin. High class na yon, di ba? So, ganun ka laki ang difference. Sa taxi dito dati, yung inabutang ko rito, 4,000 lang. Ngayon, pag nag-on call ka, 6,000 dito sa lugar namin. Ha? Hindi ko alam sa ibang lugar. So, pag nag-grocery ako noon, yung 50,000 won, dalawang plastic. Ngayon, yung 50,000 won, isang plastic lang. Napakagaan. Kaya, yung laki ng sahod mo dito, hindi mo siya ganong ramdam. Kasi, sumasabay yung paglaki o pagtaas din ng mga bilihin dito. So, para mas maunawaan at maintindihan nyo po. Nasa sa inyo yun kung magkano yung natitira sa sahod ninyo, kung paano yung style nyo para makapagtabi ng sweldo. Kasi yung may mga nagtatanong magkano daw yung natitira sa sahod ko sa tuwing nagsasahod ako. So, siyempre mahirap i-explain yung mahirap tansyahin, mahirap sabihin yung amount kung magkano, di ba? So, minsan kulang pa nga eh. Kasi nga, sa mga desisyon na ginagawa ko, yun nga, kumuha tayo ng car loan, ganyan-ganyan. Kaya yung talagang natatabi ko na lang yung mga, kung mapapansin niyo, nag-overtime si Kabulol, pumapasok ng Linggo lagi pag meron, nagpa-part-time pa nga ako, di ba? Pero ngayon, nung ininto ko na dahil crackdown nga dito, baka magbawal kasi yon. So, wag niyong gagayahin yung ginagawa ko ako kasi pauwi na ako. Ora mismo, kung mahuli ako, ready na ako sa pag-uwi ko. Pero kayong mga bago dito, wag niyong gagawin yon dahil bawal yon. Considered na nag-violate ka sa law nila rito. At saka yung sahod dito, hindi ko mo yung basic ninyo pare-pareho. Pero magkakatalo yan sa sahod ninyo sa overtime. Kaya magkakaiba yung sahod natin. Kami dito, mga kasama ko Nepal, iba-iba yung sahod namin. Ako yung pinakamalaki yung sahod sa kanila. Nasa around yun, sila, nasa ano sila, nasa labor sila. Yung bigay ng minimum wage for 2023. Pero ako mataas kung mapapansin nyo. Nakita nyo naman sa payslip ko, nasa 2.3 ako, mataas ako ng 200 sa kanila. Dahil iba yung trabaho ang ginagawa ni Kabulol, mahirap talaga. So, kaya medyo mataas po ako sa kanila. So, malinaw po yan guys ha, yung natatabi ninyo sa sahod ninyo, yun yung overtime natin, yung pinapasukan natin na holiday pag Sabado. Mahirap kasi, at saka depende, nakadepende sa yun kung magastos ka, o matakaw ka, o mahilig kang kumain sa labas. So, ikaw ang makakapagsabi nun kung talagang magkano ang natitira sa'yo. Ako yung natitira sa akin talaga, kokonti lang. Pag nagpadala ako, minsan, tulad nito, nagsahod ako ng 3 million, may binabayaran akong loan dito, nag-loan ako dito. Kasi emergency sa Pilipinas nun, so nakapag-loan ako, pero patapos na rin yun. So, binabayaran ko yung loan na yun, binabayaran ko yung sasakyan, tapos nagpapadala ako sa misis ko, hindi bababa sa 50,000. Tapos, syempre, yung budget mo pa rito sa isang buwan, kailangan mong i-budget yun. Yung budget natin dito, pinakamatipid na ako. Pinakamatipid ka na kung nakakapag-budget ka dito ng isang buwan kung 300,000 won or 200 kung kaya. Meaning, every week, 50,000 won lang yung gagastusin mo. Pero sa kagaya ko, medyo kaya eh. Pero sa ibang mahilig kumain, mahihirapan sila. So ako kasi, nakapag-adjust na ako rito. So sana naging malinaw guys yung pag-explain ko po sa inyo ng especially kay kabayan na nagtatanong at saka hindi lang sa kanya, sa mga iba pa. Pero ipapost ko si kabayan dito na nalimutan ko lang yung pangalan niya. Ilalagay ko siya dito sa katanungan po niya. Alam mo naman na malakas ka kay Kabulol o kayong lahat. Basta't kaya ko, i-explain natin. Basta't nakakatulong ako. Nasa 130,000 plus yung sinahod ni Kabulol for 812. Tama, nasa around na 130 plus, kulang-kulang 140,000 pesos. Kung walang kaltas, di ba? Ang laki. O, nakaltasan ako, 3 million, malaki pa rin. Nasa around, sabihin na natin, 4, 8, 12, ganun pa rin. Nasa around, hindi, sorry pala, yung palang 3.7,
kulang-kulang nasa 160,000 pesos to, 150 pababa. 'Di ba? So yung 3 million na sinahod ni Kablol, nasa araw na yun, yun sa sinabi ko yung 4, 8, 12, 7, 14, 21. Yun, nasa 130,000 pababa yung sahod ni Kabulol dito sa 3,091,453. Diba ang laki? Kung i-convert mo siya sa peso, kung ito lahat mas matatabi ko, mas save ko, kung hindi ako magpapadala. Diba? Malaki kasi yung pinapadala ko, guys. Almost ang natitira lang sa akin, to be honest, nasa around ano, swerte na ako makakapagtabi ako ng 500,000 won o 300,000 won, minsan nga. Depende sa sahod ko, minsan wala kaming overtime, talagang minsan 200 lang ang natatabi ni Kabulol. At least, nababayaran ko yung mga kailangan kong bayaran sa Pilipinas. Ganon, Kabulol, yung buhay dito. Nasa sa iyo kung paano mo hawakan yung talaga yung pera mo, lalo na sa paggastos. Alam naman natin, the more na malaki yung sinasahod mo, the more na lumalaki din yung expenses natin, di ba? Kasi nag-upgrade tayo. The more na maliit yung sahod mo, lumiliit din naman ang expenses mo, di ba? Hindi rin naman natin maipaliwanag yan. Yung ibang tao, ganyan din yung iniisip. Noong kokonti yung sinasahod ko, napagkakasya ko, sabi nila. Ngayong malaki yung sahod ko, nai-stress sila. Nahihirapan silang mag-budget. Kasi nga, lumalaki yung expenses natin. Kumbaga, so now guys, this is it. So mag-shoutout tayo. Shoutout kaya Kuy Stevie. Salamat Kabulol sa panibagong knowledge. Pa-shoutout sa next video, Kabulol. Isagani Montemayor, God bless. Isagani Montemayor, special shoutout sa'yo at God bless sa'yo. Mag-ingat ka at stay safe po. Salamat po sa panonood sa video ni Kabulol. At kaya Joben, hi, nakapanood na ulit ako, Kabulol. Si Joben Espano po to. Sorry Kabulol, nasira kasi CP ko at sa hirap ng buhay dito sa Pilipinas, pamilyado ay matagal makabili ng bagong cellphone. Paghirapan muna bago makuha. Ito ulit ako, napasuyod na nakaabang sa vlog mo. God bless, ingat lagi, solid Kabulol. Maraming maraming salamat sa iyo, Joben Espano. So appreciate ko yung effort mo. So ayahan mo kung suswerte si Kabulol, kapag lagi kitang nakikita, nandiyan ka hanggang pag-uwi ni Kabulol. Hindi ako nangako, baka sakaling magawang ko ng paraan maibalik ko kung ano man yung support na binibigay mo sa akin, ha. Joben Espano, shoutout sa'yo. God bless sa'yo, bro. At kay RJ Dimasohid, shoutout idol, balang araw makakarating din ako dyan, sana pala rin ako. Lagi ako nanonood ng video mo idol, lalo akong ginaganaan mag-aral. Wow, salamat po at nakakatulong yung video ko sa'yo. Shoutout RJ Dimasohid. At kaya Marvin Dagyado. Marvin Dagyado pa, shoutout Kabulol. Marvin Dagyado po, from Coronadal City, third batch po ako this coming exam. Wow, good luck po sa exam po ninyo. Umahabot po pala sa Coronadal City yung mga video ni Kabulol. Maraming maraming salamat po sa support na binibigay nyo sa video ko. God bless po. At naway pagpalain po sana kayo kung ano man yung mga balak o plano na ginagawa po ninyo. At kaya Jeremiah Lazaro, pa-shoutout idol Kabulol, dito na ako sa Korea, sana mag-succeed ako sa mga plano ko. God bless Kabulol. Shoutout sa'yo Jeremiah Lazaro. Good luck at sana all na nandito na nakapunta na sa South Korea, sa mga kagaya mo noon na naghihintay ng mga exam, hanggang nakapag-exam ka, lahat ng mga pinagdaanan mo ngayon nagbunga na. Sana marami pang kagaya mo na susunod sa yapak mo. So shoutout sa'yo, good luck sa trabaho mo, ingat ka, stay safe at huwag makalimot kay Papa God. At kaya Enerd 22, Kabulol, maraming salamat sa mga payo mo, isa ka sa dahilan kaya ako nakapasa. Kung natatandaan mo, ako yung nasa Taiwan galing, nag-finish contract na ako sa Taiwan pa lang ako, nagsa-self-study na ako. Salamat sa Diyos, nakapasa ako, 135 score ko nung March 3 ako nag-exam. 8 lang kaming nakapasa sa second batch. Wow! Congratulations po, Enerd 22. So napakasaya ko po para sa inyo and proud po ako kasi tignan mo nga naman yung kapalaran, sino ba magkakalang from Taiwan makakapunta ka ng Korea at nakapasa ka pa. At 8 lang kayo nakapasa sa second batch. Talagang binigay sa'yo ni Papa God dyan. At saka naniniwala ako, baka para sa'yo talaga yan. Kasi kung para sa'yo, para sa'yo yan. 135 daw po yung score niya. So hindi na po masama to. Mataas na po to. Kasi 200 po yung highest score sa exam po. So ingat po kayo lagi dyan and good luck. Konting kembot na lang at makakatuntong na po kayo dito sa South Korea. Konting tease po.
At kaya ANB Vlogs, shoutout naman sir, self-study po ako. Nangangarap na sana makapasa at makapunta din sa Korea para sa pangarap. Andre Mabale po, sana next vlog ma-shoutout ako sir, salamat po. Kaya Andre Mabale, special shoutout sa iyo. At huwag kang mag-alala, magtiwala ka lang, kagaya ng iba, kaya mo rin. So, kailangan mo lang talaga magpursige dahil walang salitang mahirap sa taong nagsusumikap at may pangarap. So, huwag ka lang makalimot sa taas. Gagabayin ka niya. So, shoutout sa iyo, Andre Mabale. At kaya Jamie Almasora. Jamie Almasora, shoutout naman dyan. Ako, idol fan po ako. Palagi kita napapanood, nangangarap na makarating din dyan. At masimula ng mga pangarap para sa pamilya. Shoutout sa iyo, Jamie Almasora. Shoutout po sa iyo. Tuloy mo lang kung ano man ang pinaplano mo kasi hindi mo kailanman malalaman kung hindi mo susubukan. At kaya Araro Marlo, thank for sharing sir. Napakagandang starting of reality. Pati yung ibon nag-approve sa mga advice mo. Ingat, ingat tayo sir. Shoutout next vlog mo from Wonju. Shoutout sa iyo, Araro Marlo. Salamat sa pagbabalik mo kay Kabulol at sa suporta mo. Ingat ka dyan. Good luck and stay safe po. So, that's it guys. So, paano? Magkita-kita tayo muli sa susunod kong gagawing video. Bababa na si Kabulol. Dumidilim na. So, iniwan na ako ng tuluyan ni Haring Haraw. Lumubog na. So, lalabas ulit siya bukas. So, kagaya na lagi ko sinasabi po sa inyo guys. Talagang ganyan lang po yung buhay na napakahirap. Walang mahirap. Walang madali sa pagtupad sa pangarap natin. Kailangan natin magpursige. Pag dumadaan ka ng paghihirap, kahirapan, kapag subukan sa buhay, meaning, nauumpisa mo na o papunta ka na sa mga bagay na minibitihin mo. Huwag natin atakasan, huwag natin talikuran yung mga paghihirap, pagsubok sa buhay. Dahil swerte yun. Kagaya ng mga lagi ko sinasabi, yung mga pagsubok, darating ang araw, magiging blessing yan. Ikaw mismo, marirealize mo yan sa sarili mo. Kaya laban lang, tuloy lang ang buhay. Maraming tao nga humihila sa atin pababa, yung mga hindi sila sang-ayon sa mga pinaplano natin, maraming mga insecure na tao na matatagpuan natin o makakasalubong natin sa daan, papunta sa ating mga pangarap, simplihan lang natin, tawanan lang natin at mag-focus, maglakad ng tuwid sa ating mga landas o pangarap na tinatahak. Dahil siyempre, alam naman natin guys, yung mga taong ganun, yung mga taong nakikita nila yung gusto nilang mangyari para sa sarili nila. Sabi nga ni Sinyo, ayaw nyong maging ako nung naging ako, naging gusto nyong maging kayo. Alam nyo ba yun kung nanonood kayo ng Flip Top? Maraming mga taong ayaw nilang maging sila. Yung mga taong nangangarap, ayaw nilang maging sila upang matupad yung pangarap nila. Kasi gusto nila, sila ang nasa posisyon nila. Kaya ayaw nilang maging sila, nung naging sila, pinangarap nilang maging sila rin. So nung nasa tugatog na sila ng tagumpay, parang gusto nila makarating din sa mga napuntaan o narating mo sa buhay. Ganyan yung mga taong toxic at mataas ang insecurity sa atin. Hindi lang sa Pinas, dito rin maraming ganyan. Mismong katrabaho pa natin, huwag na tayong lumayo. Kaya ingat lang sa mga taong ganun at saka discardin mo lang, alam mo na kung anong gagawin mo pag meron kang nakasamang ganun. Nabubulo talaga si Obler. So paano guys, that's it. Bababa na ako. See you again on my next video. Sana may pasok kami bukas. Kung wala, magbablog tayo. So, magkita-kita tayo muli sa susunod kong gagawing video, guys. Lagi po kayo mag-ingat. Stay safe. Annyeonghaseyo. Bye.